bang magpakonsulta kay Doc? Check! Need mo bang magpa-lab test? Check again! Tom Jones ba at hanap din ng masarap na pagkain? Check na check! Narito lahat yan sa FaceDoc Health Hub at Liab Eat Restaurant sa SSY Building, Barangay San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Nag-motorcade ang management, tauhan at mga sumusuporta sa One-Stop Health and Food Hub sa MacArthur Highway upang ipaalam na ready to serve na sila para sa mga kabalen. Pinangunahan ni Butch Darina, President and CEO ng FaceDoc Health Incorporated at ng kanyang may bahay na si Marlet ang pagbubukas ng pharmacy, medical facilities at ng Liab Eat Restaurant kasama ni City of San Fernando Councilor Jason Sicat, kinatawan ng PhilHealth at iba pang bisita. Nowadays, mahirap yung nag-aantay ka and mahalaga yung oras sa bawat isa. So, binigyan namin ng parang attention nyo na whoever waits here, waiting for the lab result, claiming their free medicine from the Yakap PhilHealth and Gamot. And while waiting, of course, andito yung ating tambayan, ang bagong tambayan, hindi lang barkada, pati pamilya, and mga kasama sa opisina. Ito na yung bagong tambayan, the Liab Eat. And Liab Eat, of course, bakit nga daw Liab Eat? Of course, ito hinango namin from years of experience coming to the Western Visayas. And of course, bilang may influence dahil wife ko is Ilongga. Na-adapt ko yon, and of course, the Kapampangan, the Kabalen dishes, in-infuse natin. And instead of going to Iloilo, nandito na. Hindi na kayo kailangang sumakay ng eroplano. Mas matipid. Abot kamay lang. At dahil PhilHealth accredited, hindi na kailangan pang isipin ang malaking gastusin sa FaceDoc Health Hub. Kami po ay nag-umpisa sa maliit na pharmaceutical company, pero nakitaan namin na magandang maglingkod din sa community. Nabangga namin itong isang opportunity na nabigyan kami ng knowledge how to get accredited with PhilHealth. Ngayon ay nadagdagan, meron tayong gamot. So dahil nasa linya kami ng pharmaceutical, naging madali na ngayon yung pag-avail natin ng kung saan kinukuha ito, paano rin mag-source out ng mga medical services natin coming from our partner doctors. Pero of course, that's the soul of our company, no? Yung makapagbigay rin ng free services sa komunidad natin dito sa San Fernando. Samantala, iba't ibang katakam-takam na pagkain ang ihahain ng Liab Eat Restaurant na Ilonggo, Visayan at Kapampangan cuisine na iniluluto ng magaling na chef mula pa sa Cebu. Ako, ngayon po, di na magkamayaw. Talagang first time namin nag-open, yung recipe na tinatago-tago ko, binasa ko na yung baton sa ating chef ni Marvin Agustin. Marvin, dito siya ngayon. Pero of course, may bago naman sa kaming pag-aaralan. No? Kaya gusto naming dalhin yung Visayan cuisine sa mga kabalen. Likewise, we want to introduce as well yung kabalen dishes sa mga dumadayo rin dito. No? And if ever mag-expand po kami, yun yung magiging concept natin. Kasi ang pag-travel, you continue to discover more good foods, good people, good places. Iyon ang origin ng Liab Eat. Kaya we want to enjoy the food. We want to enjoy the authenticity ng Filipino dishes kasi rich tayo dun sa ganon. And very creative tayo in a way. You know? Kaya gusto ko pong i-promote yon para sa lahat. Ibinahagi naman ni Chef John Ray ang specialty na kanilang ihahapag sa mga customers. Ang pinaka-ano dito sa Liab Eat is yung special namin dito is kanse. Kanse is based in Bacolod and or Visayan province. So, ginawa ng kanse gang. Misa ng mga laman loob ng baka at saka laman. At saka yung sisig namin sir is kaiba. Iba sa Kapampangan. Although Kapampangan style but the taste is iba. Iba yung presentation, iba lahat. Pero
Kapampangan pa rin yung ano namin, yung style ng sisig. Yung lasa lang makakaiba yun. Dala-dala ko rin po, yung lutong na Cebuano style na masarap. Actually, parang na-promote namin dito yung pagkain ng mga Bisaya din para ma-adapt yung mga Kapampangan. So ito yung nabanggit ni Chef John Ray kanina, yung kansigang. So tikman natin. Yan, may baka. Yan, tikman natin yung kansigang ng liapi. Ay, liapi. Masarap na masarap. So kayo rito, para matikman nyo itong kansigang nila, para sa papaitan na mas masarap sa papaitan. Ha? Tikman nyo, marami pa. May inasal tayo dito. Meron tayong Blue Marlin. May iba-iba. Bisayan, Ilonggo, and Kapampangan dishes. Punta na po kayo dito. Iniimbitahan ko kayo sa mga Kapampangan, mga kaibigan nating Kapampangan na naghahanap ng influence ng Visayan dishes. Yung kansigang, yung mga inasal natin. We have the first fried inasal and the other seafoods din na very rare no mahanap dito. So we want na maibigay po ito sa inyo at sana matangkilik nyo, tanggapin nyo para sa taste bud ng bawat isa. Yun din sa mga kaklase ko dyan sa Maynila. Ano? Singit ko na rin po kasi matagal na akong absent sa class. Punta kayo dito sa Pampanga, nandito lang ako. So, nandito po yung ating bagong kainan. So, we are inviting you all and thank you for trusting us. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.